Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Oplan Katok, hindi layuning maghasik ng takot sa mga botante, ayon sa PNP spokesperson. Disapproval ng SP sa annual 2025 budget items, pamumulitika ayon kay CSFP Mayor Kaluwag. Vice Mayor Lagman, itinanggi ang paratang. Digitization, isa raw sa mga isusulong ng bagong President and CEO ng PhilHealth. Agricultural practices ng Nueva Ecija, iminumungkahing gayahin upang mapalakas ang produksyon ng bigas. At tagumpay ng UA Home Run, makatutulong sa edukasyon at pangangalaga sa kalikasan. Hindi lang health and fitness ang layon ng second edition ng UA Home Run na ginanap nitong February 2. Isinusulong din itong edukasyon at pangangalaga sa kalikasan. Panoorin ang report na ito para sa detalye. One run, one goal. Nasa 1,500 individuals ang nakisa sa home run na inorganisa ng University of the Assumption High School Alumni Association Incorporated nitong linggo, February 2 sa Clark Parade Grounds. Bukod sa pagsusulong ng kalusugan ng bawat runner, layon din itong masuportahan ng iba't ibang advokasya, kabilang ng edukasyon at pangangalaga sa kalikasan. Ito na ang ikalawang edisyon ng home run na nagsimula noong nakaraang taon. For Home Run 2.0, mas gawa tayo pong bigger ng kakatamang advocacy. So aside from the educational advocacy, we are also advocating for sustainability and care for the environment. So we will be planting 500 trees after this home run. Ang nasabing sport event ay naging avenue rin for families and friends para makapagband. We'll create inclusivity and camaraderie between the UA community. At the same time, it fosters the family togetherness because this home run is a perfect event for family get-together. Bata man o matanda, nag-enjoy sa pagtakbo. At sa ikalawang pagkakataon ng 87 years old na si Ramon Anodado ang pinakamatandang partisipante. Galing pa ng Olongapo City, maaga siyang bumiyahe patungo sa Clark upang muli makisaya sa UA Home Run. Nag-enjoy talaga. Enjoy daw siya. Samantala sa pamamagitan ng aktibidad, may susulong din daw ang camaraderie sa UA community. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Inaprobahan na ng Senado sa second reading ang House Bill number 9989 na naglalayong palitan ang pangalan ng Don Honorio Ventura State University o DAVSU at gawing Pampanga State University. Gayon din ang House Bill number 9988 na nais gawing regular campus ang satellite campus ng eskwela sa City of San Fernando. Ang mga panukalang batas ay niyakda ni Senator Alan Peter Cayetano. Inaprobahan sa Senate session ng mga naturang bill nitong Lunes, February 3. Batay sa press release ng Senado, layunin ng HB 9989 na palawakin ang mga programa ng DAVSU, ayusin ang pamamahala rito at patatagin ang institusyon. Paraan daw ito upang mas mapaglingkuran ng eskwela ang komunidad at palakasin ang ekonomiya maging ang sektor ng edukasyon. Dagdag naman ni Cayetano, ang mga panukalang batas na ito ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap upang masiguro ang pantay at abot kayang edukasyon para sa mga estudyante, lalo na ang mga nagmula sa lower income families. Sa kasalukuyan, ang DAVSU ay may 6 na campus sa Mexico, Porac, Santo Tomas, Lubao, Candaba at Apalit. Muling nagsama-sama ang mga alumni ng St. Mary's Academy sa Bacolor para sa pagdiriwang ng kanilang 106th founding anniversary. Ang okasyon ay hindi lamang pagbalik-tanaw sa paaralan na naging bahagi ng kanilang tagumpay, kundi pagpapahalaga rin sa mga aral na ipinasa ng institusyon. Ang detalye sa report ni Liana Canilaw. Taong 1991 na maganap ang pinakamalaking trahedya na bumago sa buhay ng mga Kapampangan. Ang pagsabog ng Mount Pinatubo.
Maraming buhay ang nawala, tahanan at ari-arian na nasira. Isa na rito ang isang paaralan sa Bacolor, ang St. Mary's Academy o SMA. Bagamat nakabangon mula sa malagim na pangyayari, permanente nang nagsara ang eskwela taong 1996. Gayunpaman, nananatili ang values at wisdom na naituro sa mga estudyante nito. Kaugnay nito, muling sinariwa ng mga dating guro, alumni at clergy ang alaala ng mga pinagsamahan sa SMA. Sa pamamagitan nito ng Grand Alumni Homecoming na kanilang inorganisa para sa 106th founding anniversary ng institusyon. Nung lahar, unfortunately, isa ang St. Mary sa mga na-wipe out. Pero yung mga alumni namin, nire-represent pa rin namin yung school in our communities, in our professions, in everything that we do. Nire-represent pa rin namin yung values na meron kami as Marians and as Benedictines. Ito ay may temang pamanuli, pamanyuli na nangangahulugang pag-uwi at pagtatanim ng binhi. Masaya raw ang mga alumni sa kanilang pag-uwi at pagbabalik tanaw sa paaralang naging malaking bahagi ng kanilang tagumpay. It's overwhelming. I'm so happy. So happy to be here. It's great to catch up with everyone. Life is short, just have fun and see people that you know from when you were younger. Awesome. Always, very emotional whenever we meet with them. Kasi parang dito tayo lumaki, ito yung hometown and all. So ako, happy at saka excited. So much excited kasi yung mga batch namin na simula nung elementary na hindi na namin nakita ng maraming years, nakita namin ngayon. Very happy. First, I'm very much grateful, of course, and as a camaraderie this day, one of the memorable one, of course. That's why I'm very much excited, of course. Thank you so much. Ang SMA ay nagsilbi rin daw bilang tagahubog ng mga professional sa iba't ibang larangan, gaya ng arts, culture, media, politics at marami pang iba. Alam mo naman ang Bacolor is really known to be parang it's a breeding ground for the arts and culture, much like Ms. Sonia Soto. Kami dun sa Bacolor, I think, as I have been known right now, I'm participating I am with GKD Labels, who's into discovering talented Filipinos, the young talents, to join and participate in the music industry in the Philippines. Kabilang naman sa inihanda nilang aktibidad ang pagbibigay parangal sa Outstanding Marians. Isa sa mga nakatanggap ay si Sonia P. Soto para sa kanyang malaking kontribusyon sa media. Si Soto ang consultant at president ng CLTV 36. Samantala, nais daw na muling itayo ng SMA alumni ang gazebo ng paaralan upang manatiling buhay ang kanilang mga pinagsamahan at natutunan. Yun ay magiging symbol ng mga Marians doon sa grounds namin. Second, plano din namin na ayusin namin yung aming database. Kasi nung nagkaroon ng pandemic, wala talaga, disconnected lahat. No? So it's better that we leverage yung strengths namin. Kasi madaming mga Marians ang businessmen, madaming mga Marians ang successful, maraming mga doctors, lawyers. No? So yun ang gusto naming i-develop. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, matindi ang tensyon sa pagitan ng alkalde at mayorya ng Sangguniang Panlungsod matapos na hindi maisali ang ilang items sa 2025 budget ng Syudad San Fernando. Ayon kay Mayor Vilma Caluwag, ang pagtapya sa pondo ay isang anyo ng pamumulitika. Itinanggi naman ni Vice Mayor BJ Lagman ng paratang at ipinaliwanag na kulang ang mga dokumento na kanilang ipinasa. Narito ang balita ni Liana Canilaw. Tama po ba na bawasan ang pondo ng City Mayor's Office na may pinakamalaking responsibilidad sa mga programang nag-aalaga sa mga Fernandino? Kayo na po ang sumagot. Alam naman natin ang kasagutan. Politika na po ito. Ito ang tanong ni City of San Fernando, Pampanga Mayor Vilma Caluwag sa ginanap na flag raising ceremony ng LGU nitong Lunes, February 3.
Kaugnay ito ng 2025 annual budget ng city government, partikular na sa pondo para sa mga operasyon ng executive branch. Tingnan niyo naman yung comparison compare dun sa city budget ng City Mayor's Office at budget ng Sangguniang at Vice Mayor. Sobrang laki ng difference. Nakita niyo naman yon. Batay sa inilabas ng City Information Office o CIO, makikitang nabawasan ng 259,203,310.80 ang proposed 2025 executive budget. Ibig sabihin, ang naaprobahang budget ay nagkakahalaga na lamang ng 2,447,150,404.56 mula sa iminungkahing halaga na 2,706,355,715 pesos and 36 centavos. Ayon kay Kaluwag, wala ring nakalaan na pondo para sa advertising expenses ng City Mayor's Office, gayon din sa printing and publication. Dahil dito, sinabi ng alkalde na isa itong uri ng pamumulitika. Maliwanag pa sa sikat ng araw yon, sabihin nilang hindi, come on, alam ng mga Fernandinos yan. Ayon naman kay City Vice Mayor BJ Tiger Lagman, hindi na isali ang ibang mga items sa budget dahil hindi na ipasa ang mga kinakailangang dokumento o rekisito para sa mga ito. May mga hindi na isali, no, na request coming from the executive branch. No? So, ang committee naman continuously, sila asking and tediously looking on those required documents para to justify the needs. No? Unfortunately, yung mga ibang items are not hindi na isubmit until the last weeks. So, minabuti ng Sangguniang na since they're asking for that for the longest time na rin, sinet aside. Yun yung mga hindi na isali sa 2025 budget. Pinabulaanan din nilagman ng paratang na mayroong pamumulitika sa nangyaring pagtapyas sa pondo ng city government. Rest assured that ito hong nangyari hindi pamumulitika. In fact, it's just part of exercising the powers of the city council, no, na yun nga, to safeguard the funds, no, kasi pera ho ito ng mga Fernandinos, no, and lalong-lalo na dapat hindi magamit sa politika rin ang budget. Samantala, gumagawa raw ng paraan si Kaluwag upang hindi maapektuhan ng mga programa para sa mga Fernandino at Fernandina. Well, lilitaw na mapanglimos ako. Lilitaw na mapanghingi ako ngayon kasi ayoko naman kasing masakripisyo yung mga programa. Kaya ang ginagawa ko ngayon, lagi akong humihingi sa ibang mga government agencies. Nagpapatulong ako sa kanila. So syempre hindi naman patay yung ugat natin para hindi tayo makagawa ng paraan. Kung titingnan mo, talagang wala kang magagawa. Talagang maraming masasakripisyo. Bukas naman daw ang Sangguniang palunsod sa dialogo dahil lahat ng mga ipinasa at hindi ipinasa ay mayroon umanong sapat na basihan. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Sa kaugnay na balita, naglabas ng komento si dating Mayor Dr. Ray Aquino tungkol sa issue ng 2025 annual budget ng City of San Fernando. Para sa kanya, mahalaga raw na maresolba agad ito. Narito ang buong detalye. Bago pa man mag-issue ng San Fernando, Pampanga, si Dr. Jesus Reynaldo Aquino ang huling nagsilbi bilang municipal mayor nito. At sa kanyang termino bilang local chief executive, isinulong niya ang conversion nito bilang isang ganap na syudad taong 2001. Si Aquino rin ang kauna-unahang city mayor at muling bumuhay sa pinakamasayang selebrasyon sa syudad, ang Giant Lantern Festival. Mula sa kanyang karanasan bilang isang lingkod bayan, naniniwala si Aquino na ang mahusay na pamamahala ay nakabatay sa tapat na paglilingkod at responsableng pamamahala. Unang-una, public service, when done good, will be good for the whole community. And so, being a public servant is a service not only for yourself, but to the community. Bilang dating opisyal, nananatili pa rin aktibo ang pananaw ni Aquino pagdating sa mga isyu na kinahaharap ng syudad. Kaya naman ang tuningin ng CLTV 36 News ang kanyang komento sa kasalukuyang sitwasyon ng syudad San Fernando. Sinabi niya na maganda naman ang lagay nito. So far, masanting naman. And I've been saying na
deng milabas, piprepare tamo deng datang manungkulan. And what we do during our time would be a great help for those coming government official Keti. So good luck, Karela. Magtatanda ang malaking issue ngayon sa Siyudad San Fernando ang 2025 annual budget. Sinabi ni Mayor Vilma Caluwag na ang nangyaring disapproval ng Sangguniang Panunsod o SP sa ilang items sa pondo ay bunsod umano ng pamumulitika. Pinabulaanan naman ito ni Vice Mayor BJ Tiger Lagman at iginiit na bahagi ito ng kanilang tungkulin upang masiguro na nagagamit ng wasto ang pondo ng syudad. At sa gitna ng mga usaping ito, binigyang diin ni Aquino na mahalagang maresolba ang hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng executive at legislative branch ng city government. That should be solved and resolved because this is for the people, not for personal or, I hope there will have a settlement and a middle ground for them. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Iminumungkahi ng GB Party List na gayahin ng ibang lalawigan ng agricultural practices sa Nueva Ecija upang mapalakas ang produksyon ng bigas. Panoorin ng balitang ito. Isang party list group mula sa Nueva Ecija ang nagmungkahi na tularan ng iba pang probinsya ang mga hakbang na ipinatutupad ng probinsya upang mapabuti ang produksyon ng bigas. Sa pamamagitan raw ito ng paggamit ng legislative measures na magpapalakas sa agrikultura at magbibigay ng kinakailangang suporta sa mga magsasaka. Kaugnay nito, ibinahagi ng Galing sa Puso o GP Party List sa isang Facebook post nitong Lunes, February 3 na 18% ng produksyon ng bigas sa bansa ay nagmumula sa Nueva Ecija. Kaya naman itinuturing itong bilang mahalagang modelo na maaaring sundan ng iba. Ang Nueva Ecija na kilala rin bilang rice granary ng bansa ay patuloy na nangunguna sa produksyon ng bigas dahil sa paggamit nila ng modernong teknolohiya sa agrikultura pati na rin sa mahusay na pamamahala sa mga lupang sakahan. Bunsod nito, plano ng grupo na maghain ng batas na magpapalakas sa lokal na produksyon ng bigas at magpapabuti sa kagamitan ng mga magsasaka. Sa ganitong paraan umano, magkakaroon sila ng mas mahusay na kapasidad sa pagtatanim at pagpaparami ng mga ani. Iginiit din nila na dapat mamuhunan ang bansa sa mas matibay at epektibong agricultural system na may kakayahang tugunan ng pangangailangan ng mga Pilipino. Matatandaan ngayong Martes, February 4, idineklara na ng Department of Agriculture o DA ang food security emergency sa buong bansa dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa mga lokal na pamilihan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Kinilala na ang 12 natatanging individual sa iba't ibang larangan sa ginanap na The Outstanding Fernandino Awards o TOFA 2025. Layunin nito na bigyang pugay ang mga Fernandino na may makabuluhang kontribusyon sa pag-unlad ng syudad. Sino-sino nga bang awardees ngayong taon? Alamin sa report na ito. Upang kilalanin at bigyan parangal ang mga natatanging individual sa iba't ibang larangan, idinaraos ng lokal na pamahalaan ng City of San Fernando, Pampanga ang The Outstanding Fernandino Awards o TOFA. Layunin nito na maipakita ang pagpapahalaga at pasasalamat sa mamamayan ng San Fernando na may makabulang kontribusyon sa paglago at progreso ng syudad. Mula pa noong 2002, mahigit 100 individual na ang nakatanggap ng prestihiyosong award. Sila ay mula sa iba't ibang sektor, gaya ng education, governance, business, arts, culture, media at marami pang iba. At ngayong taon, nasa 12 individual ang nakatanggap ng pagkilala mula sa City Government at Executive Committee. Bahagi ito ng selebrasyon ng ika-24 na anibersaryo ng cityhood ng San Fernando. Kabilang sa mga 2025 TOFA awardee ay si Dr. Jesus Reynaldo Aquino. Si Aquino ay naglingkod bilang huling municipal mayor ng San Fernando bago ito naging ganap na syudad noong 2001. Siya rin ang kauna-unahang city mayor. Unang-una, public service, when done good, will be good for the whole community. And so, being a public servant is a service not only for yourself, but
to the community. Pinarangalan naman bilang outstanding Fernandino sa larangan ng sining si Fides Cuyugan Asensio, isang opera singer, teacher, stage and film actor at librettist. San Fernando City is the tapestry of national artists and heroes, and I am now part of the tapestry. I am now 95 years old, and February 4, 2025 will remain an outstanding milestone in my few remaining years. Kinilala rin si Police Lieutenant Colonel John L. Clark bilang outstanding Fernandino in the field of law enforcement. Si Clark ay nagsilbing Chief of Police ng syudad mula 2020 hanggang 2022. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nakamit ng CSFP Police Station ang rank 1 sa unit performance rating sa 6 na magkakasunod na buwan. Tignan nila kung ano yung gusto nila, kung ano yung passion nila. Then, sundan nila yon, mag-aral sila mabuti, ingatan nila yung sarili nila, and lagi sila magpipray. Isa rin sa mga ginawaran bilang outstanding Fernandino si Engineer Emer Feliciano para sa kanyang ambag sa community service. Isa si Feliciano sa active partners ng city government mula sa private sector. Alam niyo kasi ang community service hindi lang naman kasi puro giving yan no? It's not about sharing your treaties, time, talent, and treasure, but it is also a part of building relationships, saka having bonds with volunteers like me para to make a difference in the lives of many. I am inviting all others, let this be a reminder na marami pa po tayong dapat tulungan at pagtulong-tulong tayo. Let us go on doing service. Dahil sa angking galing sa larangan ng pagnenegosyo, pinarangalan si Chef Leonard Vincent Garcia bilang outstanding Fernandino. Nagsimula bilang isang pandesal vendor, si Garcia ay nangangasiwa at namamahala na ngayon ng iba't ibang restaurants. I can say talagang tayo, very determined tayo to push more, and we are palagi, we want to be the best as always, and we are always focusing to our passion and our craft. Si Gerald Gloto naman ang nakatanggap na parangal ngayon taon bilang outstanding Fernandino sa larangan ng new media. Kilala siya sa pagkuha ng nagagandahang larawan na nagpapakita ng mayamang kultura ng lalawigan. Mayroon na rin siyang 10 taong karanasan sa local at national media. Actually, isa ito sa mga ginagawa ko since then pa. Na high school, college, nag-tour na kami, nag-train na kami ng iba't ibang mga campus journalists. Kasi laking campus journal din ako. So tinuloy ko siya hanggang mag-push ako into the actual field coverages. No? So I encourage the youth na ipagpatuloy nila yung gusto nila, merong pag-asa, meron silang space at they are actually the future of our city. Sa kanyang ipinamalas na husay pagdating sa youth service, isa rin sa mga kinilalang outstanding Fernandino si David Edward Jimenez. Siya ay isang international educator, cultural advocate at frisbee enthusiast. Ang kanyang ama na si Dave Jimenez ay isa ring TOFA awardee noong 2010 sa larangan naman ng heritage preservation. Lagi ko nga sinasabi sa mga kabataan, no? Kasi kung minsan sasabihin nila, bata lang kami, sino makikinig sa amin. No? Pero lagi ko sinasabi, ang bata laging merong sariling ideya yan, may mga unique ideas yan na dapat i-share nila sa iba't ibang mga larangan at saka iba't ibang mga grupo at edad. No? Kasi pag pinagsama-sama natin lahat ng mga ideya na yan, mas mapapaganda natin yung buhay at saka mapapaganda natin yung community natin dito sa San Fernando. Kinilala rin si Joel Malyari dahil sa kanyang malaking kontribusyon sa preserbasyon at pagsusulong ng kultura ng Pampanga. Siya ay isang artist, ethnographer at social science teacher. Bukod sa mga ito, isa ring researcher, archivist at archaeologist si Malyari sa Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Pinagtama kong mga Pampangan nung ngayeni, no karitang kong mga Pampangan nung ngayekete. Nino po rin lugod magmalasakit ng Kapampangan nung maluway katang. Ang
Officer in Charge Director ng Department of Education Region 3 na si Dr. Ronnie Malyari ang kinilala bilang Outstanding Fernandino in Education in the field of public education. Well, I just got challenged to do better, to do more, and to offer more for San Fernando. Pinarangalan din si Reclina Ocampo sa kanyang pambihirang tagumpay sa larangan ng entrepreneurship. Sinimulan niya ang kanyang negosyo sa 1 kilong mani na ngayon ay kilala na bilang RFO Fine Foods, isang brand na hindi lamang pang lokal kundi pang international din. Well, everybody has a right to dream big and you can start small. You don't have to start big. Just work hard and be patient. That's it. Iniwan ni Captain Chris Joper sila ng kanyang trabaho sa gobyerno upang tuparin ang pangarap niya maging kasapi ng military service. Siya ay pinarangalan ngayong taon bilang Outstanding Fernandino sa larangan ng military. I believe we have to ignite our sense of patriotism and volunteerism for us to be able to become useful and contributory individuals to the betterment of our society. Ang kumumpleto naman sa listahan ng TOEFL 2025 awardees ay ang Junior High School Principal ng University of the Assumption na si Edita Sagmi. Nakatanggap siya ng parangal para sa edukasyon sa larangan ng administrasyon. Nakamit niya ito dahil sa kanyang dedikasyon sa pagtuturo at mga programa na naglalayong mapaunlad ang student services. Education will make our nation great. So, ang sasabihin ko sa mga kabataan is i-pursue yung pag-aaral nila at pagalingin ang sarili nila at ito'y makakapag-ambag sa ating bayan. Ang karangalang nakamit ng nasabing 12 individual ay nagsisilbing inspirasyon at hamon sa iba pang mamamayan na gawin ng may puso at paninindigan ang kani-kanilang mga adhikain. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Ininaos na ang Solidarity Pact signing ng Police Regional Office 3, COMELEC at iba pang ahensya ng gobyerno para matiyak ang mapayapa at patas sa May 12 elections. Simbolo rin daw ito ng pagkakaisa at pagtutulungan ng concerned agencies at iba't ibang sektor ng gobyerno sa pagpapanatili ng integridad ng halalan. Narito ang report. Sa pagsapit ng itinakdang petsa para sa 2025 national and local elections sa May 12 at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Elections sa October 13, napakahalaga na magkaroon ng pagkakaisa ang iba't ibang sektor upang matiyak ang maayos at patas na halalan. Bilang bahagi ng paghahanda, opisyal ng nilagdaan ng Police Regional Office 3, Commission on Elections o COMELEC at iba pang government agencies ang Solidarity Pact ngayong Miyerkules February 5 sa PRO3 Camp Olivas, City of San Fernando. Ayon sa Regional Director ng COMELEC na si Atty. Temi Lambino, ang naturang kasunduan ay sumasalamin sa iisang adikain ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. All the agencies of the government, not only the Commission on Elections, but of course the Armed Forces, the PNP, the Department of Education, all other agencies of the government are involved in this. The Solidarity Pledge is a manifestation that we are one. And our target is to reach our goal to have, of course, successful elections. Bilang patunay ng kahalagaan ng kasunduan, dumalo rin ang mga pangunahing opisyal mula sa ilang mga ahensya ng gobyerno, gaya ni na PRO3 Director Jean Fajardo, Department of Education Region 3 Dr. Ronnie Malyari, Department of Interior and Local Government Regional Director Dr. Anthony Nuida, at Atty. Temi Lambino, ang Regional Director ng Commission on Elections Region 3 na siya ring panauhing pandangal ng pagtitipon. Para kay Atty. Lambino, maituturing umanong matagumpay ang halalan kung mapapanatili ang integridad ng eleksyon. Successful election is that election which is with integrity, accurate, and of course it was done peacefully and orderly. Kaugnay nito, patuloy raw ang pagbabantay na ginagawa ng kapulisan, Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard sa 14 na munisipyo at syudad na kabilang sa election areas of concern sa rehiyon. Kaya pagtutulong-tulungan po natin na pagdating po ng Mayo po ay mababawasan po itong mga areas of concern na initially ay nasa listahan po natin.
ang utos po natin sa ating mga field commanders ay siguraduhin na ma-maximize po yung ating police presence doon sa mga, not only dito sa mga areas of concern but also doon sa mga tinatawag po natin mga heat map po natin, yung mga kung saan yung mga lugar na nakikita natin at may narirehistro po tayong mga insidente. Sa kasalukuyan, umabot na sa 121 armas ang nakumpiska sa buong Central Luzon mula sa mga operasyon at COMELEC checkpoints, habang 126 naman ang bilang ng mga naaresto. Sa kabila ng mga positibong resulta, nananatili pa ring hamon sa seguridad ng halalan ang presensya ng private armed groups sa Region 3. Patuloy raw itong binabantayan at tinutugunan ng mga otoridad bago sumapit ang araw ng halalan. Ine-expect po natin na March 31 at yun po yung commitment natin kanina na bago pa umabot po sa deadline po na March 31 ay malalansag po natin yung kaisa-isa pong private armed groups dito sa Central Luzon. Samantala, bukod sa mga pisikal na banta sa seguridad, kasama ring binabantayan ng anti-cybercrime group ng PRO3 ang paglaganap ng misinformation at disinformation sa social media. Ani Fajardo, nakatatanggap umano sila ng mga reklamo ukol sa paninira sa mga kandidato gamit ang social media. Dahil dito, nanawagan si Fajardo na magsumbong sa mga otoridad sakaling maging biktima ng paninirang ito. Makakakating po yan doon sa mga Regional Anti-Cybercrime Unit at tutulungan po natin sila para ma-identify sino po yung source nitong mga fake news at misinformation at magre-request mismo tayo sa service provider na i-take down po itong mga malicious content. Sa gitna ng mga hamon, tiniyak ng mga nabanggit na ahensya na nakahanda silang panatilihin ang kapayapaan, kaayusan at integridad ng halalan 2025. Kasama si Ashley Punsalan, Isel Fernando, CLTV 36 News. Humarap na sa media ang bagong President at CEO ng PhilHealth nitong February 5 upang ihain ang kanyang mga plano para sa ahensya. Isa raw ang digitization sa mga isusulong ng bagong opisyal upang mapabuti ang pagbabantay sa claims at mapadali ang mga proseso sa PhilHealth. Kilalanin siya sa report na ito. Napakalaki pong challenge itong aking hinaharap. Ako po ay isang manggagamot. So sanay po ako na maramdaman yung mga hinaing ng ating mga pasyente. Yung word nga po na ginagamit namin o ginagamit ng mga pasyente ay, Doc, halos isang poste ho dito sa ospital nyo, ako na may-ari. So ganun yung laki ng inilalabas na pera ng mga pasyente natin. So ako bilang manggagamot, parang tinitingnan ko rin po ang PhilHealth na may sakit. At inaalam ko rin po ano yung lunas. Ito ang sinabi ni Dr. Edwin Mercado, ang bagong talagang President and CEO ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth sa kanyang pagharap sa media nitong Miyerkules, February 5. Ang una raw niyang gagawin, aaralin umano niya ang mga proseso na kailangang baguhin para mas mapabuti at mapalawig ng husto ang kanilang serbisyo. Una po ay titingnan natin yung proseso na kung tawagin ay efficiency dahil mukhang sa ngayon po meron pa tayong pwedeng i-plug na mga leaks o yung sinasabi pong wastage. So yung proseso po, for example, ng pagre-recording po ng mga financial reports, isa-standardize po natin para kapag naglalabas po ng regular na financial reports ay hindi po pabago-bago. Mahirap po mag-analyze kapag ang financial reports, iba ho yung definition. Meron naman pong standard accounting definitions yan. So yun po yung una naming i-define para yung reporting po ay malinis at transparent. Isusulong din daw ni Mercado ang digitization na magagamit sa pagbabantay ng mga claim. Naipatupad namin yung digitization ay magagawa rin natin na yung mga claims ay mapa-flag din yung mga claims na maaring sumusobra o yung maaring kung tawagin ay may halong katakataka kung bakit ganong kalaki yung mga claims nila. So aayusin din natin yung pagtatag nun through digitization. Bukod sa mapapadali ang proseso sa loob ng PhilHealth, bunsod ng paggamit nila ng makabagong teknolohiya, ang digitization ay magbibigay daan rin umano para mas mapahusay ang monitoring ng mga transaksyon sa PhilHealth.
Dahil dito, magiging mas transparent ang sistema at mababawasan ng mga pagkakataon para sa anumang uri ng katiwalian. May proseso naman pong dinadaanan yan. Hindi pwedeng basta na lang natin iaakusa ng walang pruweba. But moving forward po, pag na-digitize or na-digitalize yung sistema, medyo po mas mapaplug natin yung mga potential opportunities dahil hopefully nga magka-AI as was stated earlier, magkakaroon na po ng red flagging. So at least the system itself will self-correct or will prevent or at least mitigate any opportunities for those allegations. Nito lamang Martes, February 4, opisyal nang nanumpa si Mercado sa pangunguna ni President Ferdinand Marcos Jr. Pinalitan ni Mercado si Emmanuel Ledesma Jr. sa Government-Owned and Controlled Corporation o GOCC na nagbibigay ng health insurance sa mga Pilipino. Kasama si Liana Canilao, Angelica Cara, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Nag-file na ng impeachment complaint ang House of Representatives laban kay Vice President Sara Duterte nitong February 5. Bagamat naipasa na ang mga articles of impeachment, hindi ito nangangahulugan na matatanggal na siya sa kanyang pwesto. Panoorin ang report nito para sa buong detalye. Bagamat inimpeach na ng House of Representatives si Vice President Sara Duterte nitong Miyerkules, February 5, hindi pa rin ito nangangahulugan na tinanggal na siya sa kanyang pwesto bilang pangalawang Pangulo. Kailangan pa niyang dumaan sa proseso na tinatawag na impeachment trial. Kaugnay nito, nasa 11 miyembro ng Kamara ang itinalaga bilang mga prosecutor para sa impeachment trial ni Duterte sa Senado. Lahat ng mga ito ay may legal background at miyembro ng Philippine Bar. Ito ay sina Representative Jervil Luistro ng Batangas 2nd District, Representative Romeo Acop ng Antipolo 2nd District, Representative Ramon Rodrigo Gutierrez mula sa One Rider Party List, Representative Joel Chua ng Manila 3rd District, Representative Raul Angelo Bongalon ng Ako Bicol, Representative Loreto Acharon mula sa General Santos Lone District, Representative Marcelino Libanan ng 4-Piece Party List, Representative Arnan Panaligan ng Oriental Mindoro 1st District, Representative Isabel Maria Zamora ng San Juan Lone District, Representative Lawrence Defensor ng Iloilo 3rd District, at Representative Jonathan Kit Flores ng Bukidnon 2nd District. Layo ng mga ito na depensahan ang desisyon ng Kamara na impeach si Duterte. Kailangan niyang makakuha ng at least 16 votes mula sa 24 na senador para mapatunayan ang impeachment. Pagkatapos ng plenary session nitong hapon ng Miyerkules, ipinadala na ng Kamara ang articles of impeachment sa Senado. Bago simulan ng trial, kailangan gumawa ang Senado ng bagong impeachment rules. Ngunit inanunsyo na ng Senado ang kanilang session break upang magbigay daan sa May 12, 2025 elections. Can we say na walang mangyayaring impeachment trial during the break or mahirap? Wala. Legally, it cannot be done. So legally, it cannot be done, again, as I said, because the impeachment court was not convened. The impeachment complaint was not referred to plenary for there to be a basis for the impeachment court to be convened by the Senate sitting as a legislative body, hindi muna as an impeachment court. Kasama si Liana Canilao, Isol Fernando, CLTV 36 News. Sa isang makulay na seremonya nitong February 6, formal nang binuksan sa publiko ang bagong Porac Municipal Hall sa pangunguna ni Acting Mayor Myla Clarete. Ang bagong munisipyo ay simbolo raw ng pagunlad at magsisilbing tahanan ng mas pinahusay na serbisyo para sa mga Poraqueño. Naritong report ni Ashley Punzalan. Ang bagong munisipyo ay hindi lamang istruktura, kundi isang bagong tahanan para sa mga Poraqueño. Ito ang pahayag ni Acting Mayor Myla Clarete sa inaugurasyon ng bagong Porac Municipal Hall nitong Miyerkules, February 6. Kasama ni Clarete sa inaugurasyon, sina Pampanga Vice Governor Lilia Pineda,
Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority Chief Operating Officer Mark Lapid at si Senator Lito Lapid na tubong porak at tumulong sa pagsulong ng budget upang mapatayo ang munisipyo. Tahanan po natin sa mga darating na taon, darating na dekada, at tahanan ng susunod pang henerasyon. Ing bayo tamo po munisipyo, simbolo niya po, ning pamag-asenso tamo po bilang balen. Patunay yan naman po ini ning malasakit at determinasyon dareng kaya katamong mamuntukan para lalong galingan at ayusan ing pamagserbisyo kareng memalen. Higit 420 million pesos ang ginugol sa pagpapatayo ng munisipyo na may floor area na 3,500 square meters. Nakapaloob ito sa 3 ektaryang lupain na ipinagkaloob ng pamilya ni dating Porac Vice Mayor Genaro de Malanta na nagsilbi noong 1960 hanggang 1963. Ayon kay Clarete, ang pangunahing dahilan ng pagpapagawa ng bagong town hall ay dahil bukod sa luma, masikip na rin ang dating munisipyo. Bukod sa mga serbisyong ihahatid ng Municipal Hall, maaari ring pasyalan ng mga Poracenyo ang fountain sa fasad nito na may lights and sound pa. Bukod sa munisipyo, kabilang rin sa mga pinasinayaan ang newly built Municipal Police Station ng Porac na nagkakahalaga naman ng mahigit 28 million pesos. Inspirasyon raw ito para sa hanay ng pulisya upang mas pagbutihin pa ang kanilang serbisyo. Malaking tulong po ito sa ating mga kapulisan at sa community natin. At rest assured po na ang ating mga kapulisan ay magtatrabaho po ng maayos para sa kaligtasan po ng mga Poraceños. Samantala, kasabay ng inaugurasyon ng 2 gusali, nagkaroon din ng turnover at blessing ng 20 brand new ambulance na ipinamahagi naman sa bawat bayan at syudad ng Pampanga. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa iba pang mga balita, bagamat hindi pabor ang COMELEC sa revitalized Oplan Katok ng PNP, iginiit ng kanilang hanay na hindi layunin ng kampanyang ito na maghasik ng takot sa mga botante. Bagkus, matugunan daw nito ang issue ng mga iligal na armas ngayong papalapit na ang eleksyon. Nagbabalik si Ashley Punzalan para sa detalye. Ngayong nalalapit na ang halalan, mas pinagting ng Philippine National Police o PNP ang revitalized Oplan Katok, isang kampanya na inilunsad noong 2012 pa. Bagamat hindi pabor ang Commission on Elections o COMELEC sa kampanyang ito, iginiit ni PNP spokesperson at Police Regional Office 3 Director Brigadier General Jean Fajardo na hindi na umano nila kailangan ang permiso ng COMELEC para ipagpatuloy ito. Paliwanag niya, ang Oplan Katok ay hindi isang kampanya na maghahasik ng takot sa publiko at mga botante. Anya, layunin nito na alisin sa sirkulasyon ang mga loose firearms o illegal na armas at mga pampasabog na nagiging ugat ng krimen. Layunin din nito na paalalahanan ang mga individual na may expired license to own and possess firearms o LTOP na mag-renew ng kanilang mga dokumento. Sa ganitong paraan, matutukoy ng kapulisan ang mga armas na walang lisensya o rehistro. This will not be used to intimidate or harass anyone, particularly yung mga tumatakbo po natin mga kandidato. At meron po tayong enough safeguards po to make sure na hindi po maaabuso itong ating regulatory power. Hindi po ito maaabuso, unlike po doon sa sinasabi nila, baka kung sino-sino lamang po yung kakatukin basta itinuro po ng mga kandidato. Hindi po mangyayari po yun dahil yung naging subject po ng ating revitalized Katok ay yun lamang po mga nasa database po ng Firearms and Explosive Office na nagpaso na po yung kanilang mga LTOP at mga firearms registration. Dagdag pa niya, ang mga operasyon ng Oplan Katok ay isinasagawa lamang tuwing office hours. Maliban na lamang kung ang mismong may-ari ng armas ang mag-request na bisitahin o i-check sila pagkatapos ng office hours. Payo rin ng opisyal, mas mainam na isurrender sa kinauukulan ang mga armas sakaling matukoy na expired na ang kanilang LTOP.
wala po muna silang kakayahan na i-renew po ito, ay ini-encourage po natin na i-surrender muna po sa pinakamalapit na police station while nasa ilalim po tayo ng election period, at at the moment po na mairehistro po nila yan at ma-renew ay ibabalik po kaagad sa kanila. Basta maipakita po natin sa ating mga pulis po na pupunta po doon sa kanila na on process, yun naman po ay tinatanggap po ng ating kapulisan. Samantala, mula noong December 31, 2024, nasa mahigit 6,000 firearms na ang na-renew o nananatiling legal, habang higit 10,000 naman ang bilang ng loose firearms na na-turn over sa buong bansa. Target raw ng PNP na mabawasan pa ang mga illegal na armas bago sumapit ang halalan sa May 12. Sa ngayon, nangunguna ang mga probinsya ng Pampanga, Nueva Ecija at Bulacan sa may pinakamataas na bilang ng mga nasurrender na loose firearms. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Upang maibsan ang lumalalang congestion sa New Bilibid Prison, plano ng Bureau of Corrections na magtayo ng regional prison facility sa iba't ibang rehiyon sa bansa, kabilang narito ang Central Luzon. Bahagi raw ito ng kanilang hakbang upang mapaganda ang kondisyon ng mga persons deprived of liberty at mas maayos na maipatupad ang reform system ng bilangguan. Ang detalye ng balita ihatid ni Raymond Tasoy. Plano ngayon ng Bureau of Corrections o BUCOR na magtayo ng mga regional prison facility sa Central Luzon at iba pang rehiyon sa bansa. Sa interview ni BUCOR Director General Gregorio Katapang sa Bagong Pilipinas ngayon ng PTB nitong Huwebes, February 6, binanggit ng opisyal na bahagi ito ng kanilang hakbang upang maibsan ang isyu ng overcrowding o siksikan sa New Bilibid Prison o NBP at makapagbigay ng mas maayos na pasilidad para sa Persons Deprived of Liberty o PDL. Kasi sa sa mandate namin, yung RA 10575, we are allowed to put regional prison facilities. So wala pa kaming sa Region 1, 2, 3, Cordillera, no? So that will be our next target. Ang NBP ay ang pinakamalaki at pangunahing piitan sa Pilipinas. Ang pasilidad ay orihinal na idinisenyo para sa 6,345 inmates lamang. Ngunit umabot sa humigit kumulang 25,000 na PDL ang nakakulong dito noong October 2022. Sa Central Luzon, mayroong provincial at city jails na pinangangasiwaan ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Ngunit para lamang ito sa mga PDL na may sentence na 6 na buwan hanggang 3 taon. Ang mga bilanggo na mas mabibigat ang sentensya ay dinadala pa rin sa Bilibid o sa iba pang national prisons dahilan upang maging congested ito. Kaugnay nito, prioridad umano ng BUCOR na pababain ang congestion rate ng Bilibid sa pamamagitan ng paglilipat ng mga PDL sa iba't ibang prison facility sa bansa. Ang hakbang ay bahagi ng kanilang paghahanda dahil nakatakda na rin umano nilang isara ang NBP pagsapit ng 2028. Ayon kay Katapang, mayroon nang nagpahayag ng interes na maglaan ng lupa para sa proyekto. Pero meron na kaming nakakausap na willing naman dito sa north of Metro Manila. And then south of Metro Manila, we are just firming it up. Makakakuha kami ng malaking lugar kasi ang balak namin by 2028, isasara na itong New Bilibid Prison. Ililipat ito sa outside Metro Manila. Habang inihintay ang pagtatayo ng mga bagong pasilidad, ipinatutupad na rin ng BUCOR ang ilang pansamantalang solusyon para madagdagan ng espasyo ng mga PDL. Actually, puno lahat, pero yun nga, nagkagawa kami ng remedial measures. Ang ginagawa namin is to repair and extend yung mga dormitories which we are allowed by COA para sa ganon yung maibsan yung kasi pag kinonstruct mo yan, it takes 2 to 3 years na yung dormitory na talagang para sa kulungan, no? And then it takes a lot of money. Sa usapin ng budget, sinabi ng opisyal na tumatanggap ang kanilang ahensya ng 1 billion pesos kada taon upang pondohan ng kanilang modernization program. Every year, nung umupo ako, noong 2023, binigyan kaming 1 billion. 2024, binigyan din kami ng another 1 billion. Itong 2025, may 1 billion na naman. And then 2026, napag-usapan nga raw sa cabinet na i-fast track, dagdagan pa. So, hopefully, mga 6 billion yung may i-jumpstart namin sa 2026. So,
Samantala, bukod sa infrastructure projects, tinututukan din ng Bucor ang educational programs para sa mga bilanggo na makatutulong sa kanilang paglabas sa bilangguan. Meron din silang educational program. May mga iba dyan, pag lumaya, nagkakaroon pa ng degree. Alam mo naman, pag Open University, lahat ng kurso available eh. So, we hope to train yung mga ating mga PDLs in the line of aqua and agri. Kasi yan ang mapapakinabangan nila pagbalik nila sa mga probinsya nila. Umaasa raw ang Bucor na mas napapabilis ang reform system ng bilangguan upang masiguro ang mas makatao at mas epektibong pamamahala sa kanilang mga pasilidad, gayon din ang pag-digitize ng mga record ng mga PDL. So talagang we will have to beat the time, no? Kasi nga 50 years na pabayaan, we have 5 years nung umupo ko, we have 5 years to turn it around. So we are moving 10 times faster sa lahat ng activities namin, to include that congestion problem. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalat ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at saka at CLTV 36 News. Sa X o dating Twitter at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa aming 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV 36. Ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.